Meron ka bang insurance? Non-negotiable yan. Kailangan may dishwasher tayo. Ayan, may lagay. This is our Starbucks! Hello! Hey everyone! Welcome back to another vlog! So, dito na tayo sa bago nating apartment. And this is our front door. And itutur ko lang kayo para naman kasama namin kayo sa journey na to. Ayan. So, pagpasok mo ng front door ay meron pong mga luggage. Ay ang aming coat closet. So, the typical coat closet. Ayan. Which is good. Akala ko wala, hindi ko to nakita sa floor plan nila. So, my coat closet. And then, to your right is the laundry area. Ayan. Medyo malaki din siya. So, may maglalagay kami dito ng mga gamit. The laundry. And the dryer. Washer and dryer. And then, nandito rin yung valet trash bin. So, yung basura kasi namin ay kailangang ilabas before 7 p.m. because they will pick up the trash Sunday to Thursday. Ayan. So, lalabas namin yan. Part yan ang binabayaran natin, sis. Itong area na to, Is it... area na to, ito yung dining table, dining area. So, pagpasok mo, dining area na agad. So, hindi ko alam kung paano yung gagawin namin para sumakto siya sa ilaw. Kasi kung dito yung gitna ng table, parang napakasikip na dyan na dadaanan mo. But it's fine. Apartment living. And then, ito na yung aming kitchen! Yay! May donut na kami dito. Housewarming. Housewarming. Hindi kasi talagang, disappointed daw yung nagbigay sa amin ng key. Dahil yung nakausap ko, hindi niya alam na ngayon yung dating namin. So, hindi sila nakapag-prepare para sa yung parang move-in, yung mga freebie. May mga freebie kasi yan, mother. Oh. Tsaka dapat mabango to, ganun, malinis, ganyan. So, meron tayong dishwasher. Non-negotiable yan, kailangan may dishwasher tayo. Ayan, may lagay siya ng kutsara, indoor. And then, ang ating mga cabinets. Oh wow, mas maraming lagayan. Same lang din doon. Pero ito dagdag natin. Yan. May cupboard din tayo dito. Yan. And then, meron tayong pantry. Mas malaki yata ng konti. Konti. Mas malaki lang May ng ilaw konti. ba? Wala ding ilaw. And then yung fridge natin. Uy, may ice maker siya. May ice maker siya, so it's good. And then, mga lagayan natin ng kutsara, tinidor. Okay. This is our microwave naman. Siyempre, kailangan natin yan. And then, this one is a mirror stove. Tapos, ninote na ng yung scratches. So, para hindi siya kasali sa babayaran namin yung scratches at the end of our lease. Something like that. Malinis din yung kanyang oven. Yung sa pailalim. Yung ilalim. Uy, maganda nga. Madami. Oh. Tanimak? Siguro. Ayan. Tapos, more cupboard here. Ayan. So, dito natin lalagay yung kutsara tinidor natin para malapit sa dining. Ewan ko na lang kung kamarin pa kayo. Yan. So may lagayan na kayo din ng tubig dyan sa corner kasi may saksakan siya. Lagay ng tubig. Yeah, pwede rin. Lagay ng kape, ni Macnicals doon. So, hindi pala natin kailangan ng high... Pwede, Air? kailangan mo pa rin. Pwede, Dito mo lang. kaso Dalawa lang. Sikip. This is our Starbucks! Hello? Happy si Mami. Ang luwag ng salas natin. So, yan yung lagay ng TV para maingayan yung natutulog dyan kapag daling night shift. Ito yung lagay Hindi ng pwede kasi sofa. bukasan yan ng ay. Hindi ma. Dito yung lagay ng sofa kasi pati glider mode dito. Yan. And then, outside naman tayo. Meron tayong balcony na napakalaki. Ano?
Pwede na yung ano nyo, camping chair nyo dito. Uy, Ay, wow. nakakatakot. Parang hindi Oh. siya safe. Meron ka bang insurance? Di ba nga luwag-luwag to? Paglalagyan namin ng mga kamote. Kamatis. Ito, hindi to storage. This is the vac and ano. Pwede naman. Pwede lang lagayan ng Pwede naman vacuum. lagyan ng gamit daw. Mag- Hindi to storage talaga kasi risk for fire and water damage. So kung may nasira dito na gamit ka, hindi nila yan liability. And then this is our master's bedroom. Yay! Wow! Masaya ang banining! Wow! Our master's bedroom. Ang saya ng banining. And then mother, Oh. ito po yung aming closet. May Okay. walk-in closet na ulit ako. Kahit maliit lang. Pero at least, nung nasa Iowa kasi kami, ay nakahang lahat ng damit namin. So, it's easier for us. Di na ako magtutupi ng napakadami. So, we can hang our clothes and then siguro mga underwears, mga ganun na lang. Connecting is our, para naman akong ano, ang bakit mag-tour, is the master's bathroom. Ayan. Ayan, meron tayong sumusunod na maliit na tao So, dyan. at least madami ding mga, mas madami itong lagayan ng gamit. Yan. The typical. And gusto ko na may dalawang lagayan ng towel. Yan. Para may, ano, may magandang mirror. Buksan mo nga yung tubig kung hindi barado. Hindi nag-check si ate kanina. Ay, Kaya nag-check nga, na. ano, medyo galit siya kay Kenny. Kasi nahiya siya doon sa... Nahiya daw siya na ganito. This is not our standard. I'm so Move in, sorry. ano? This is not our standard for move-in, sabi niya. Kasi nga, luxury apartment nila to. Stop! Naku, maglalagay na naman si mami ng lock. So, hindi bale. Meron tayong 100 na discount. O sa kanila na yung mga freebie nila. Let's go naman sa side na ito. Dito yung aming secondary bedroom and office. Oh, Ito yung magiging office ni Mami. Ayan. So, Tsaka small playroom lang ni siya. Mishi. Hindi yun ang playroom niya. Ano, to office lang talaga. So, may closet pa din siya. Here. Ayan. Yan lang. Wala siyang bathroom or anything. So, this is going to be an office area. Oh, yeah. then, Pwede ka rin mag-vlog dyan. You can put you know... ito naman yung aming secondary bedroom na magiging bedroom ni Mishi. So, napakalayo ko nang tatakbuhin ko pag umiyak na si Mishi. Sabi ko pa nga, itatrain ko na nasa sarili niyang kwarto siya, ano, matulog. Ang Dapat, layo naman. dapat magkatabing ganito, no? Kaya, ang layo ng ano. Wow! Is this your room? This is your room, your playroom! And then, meron din siyang, ano dito, Closet. closet, Walk-in. walk-in closet. Connected And to the then, bathroom. This is connected to the bathroom. Na yung Parang bathroom- master's bedroom, ay master's ano na rin yan, Parang ah. secondary nga daw. Parang mas maluwag pa yung ano, CR niya dito, mother. Kaysa dito. Kasi CR to ng dalawang room eh. Kaya nga eh. So, yan. Yan yung sinasabi niya na may dumi sa tub. Yeah. Na trinay niyang ayusin kanina. That's why she is, this is embarrassing, sabi niya. Ito yung door papunta sa labas. So, Dalawang door. ma-access din siya ng mga bisita. Or nung nandito na room. Ito dito, connected sa room. Sa room mismo. Yun lang. Yun lang po guys. Thank you so much guys for watching. We are so happy. We are so excited na maubos na lahat ng pera namin sa pagbili namin dito. Ulit. Pag ano lang yung napagbentahan namin sa mga binenta namin pero naubos na sa hotel pa lang namin. Ayan. So, if you have any suggestions on what to do sa mga parts dito, if you have any stores or mga design na baby-friendly, like I'm gonna look for a dining table na curved siya, hindi siya round, or pwede ding round na magiging oval. Gusto ko yung na-extend para pag dumating dito yung family, may lamesa sila. Yun yung mga kailangan bilhin. And then, couch daw si daddy. Baka yung couch, hindi kasi yun priority. So, ano muna yun? Not now muna. Baka next month na lang. Diyan muna kayo sa lapag. Pag nakuha na natin yung kaperahan natin. So, yun lamang po. I'm so excited. And mas madami na tayong mga
contents na mangyayari dito. And yeah, thank you so much everyone for watching. If you want to be updated, follow me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. And para ma-update kayo lagi sa mga uploads namin dito ay mag-subscribe kayo and hit the notification bell button sa tabi ng subscribe para lagi kayong ma-update. So I will see you guys on our next one. Bye! We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a